Magandang hapon. Andito ako sa Manila ngayon. Magandang hapon. Nasa flyover kami ng Camias, Quezon City. Papunta saan? Nasa tapat kami ng GMA7. Ayan o, ang building ng Channel 7. Napakataas, ang ganda pala dito sa Manila. Ayun, dami-daming building, mataas. Limang taong ka na nga rito. Malapit na ako sa Nair. Ayun o, ayan, ang daming building ang tataas. Arellano University, Law. Ayan, ang ganda naman dito. Ang ganda pala dito sa Manila, laki-laki ng kalsada o. Dami-daming sasakyan. Charot. Ayun o. Uwe. Oh, tingnan mo, may tulay na ang taas oh. Nakakatamad yata ang pumanik dyan. Napakatarik naman yan. Pero parang gusto ko nilang tumawid sa ilalim kaysa dadaan pa ako dyan. Nakakatamad yan. Ang daming building, ang taas naman nun. Ano ko saan? Saan kayo pupunta ang mga sasakyan? Ang dami yung pating may motor oh. Naka-orange. Galing yata sa... Mayroon din kulay orange na kotse tapos may dalawang nakadilaw na nakamotor oh. Wow. Ganda daw. Ang bilis na kotse. Oh my gosh, ang ganda dito. Parang Singapore 5. Ang ganda. Oh my gosh, ngayon ako nakarating dito. Saan ba ito papunta? Luneta. Pupunta raw ng Luneta to. Ang ganda. Sana ganito rin sa Managnag. Asa. Nakakatuwa. Ay, may tulay na naman. Ang taas ng mga building. Nakakatuwa talaga. Ngayon lang ako nakarating dito. Oh my gosh. Ayan, may kotse oh. Ang ganda. Oh my gosh. Ang bilis ng motor. Tapos ang daming mga sasakyan sa baba. May may mga umiilaw-ilaw na parang ambulansya. Ayun na may umu-overtake kami ngayon. Umu-overtake kami. Ayan. Bilis. Umu-overtake kami. Ayan. Bilisan mo pa. Ayan. Sarap. Ang sarap. Si Coco. Ay, may si Piolo, may dalang sardinas. Ako si Coco Martin, oh. Grabe, tapos ang taas ng biling, ang ganda. Saan, anong lugar? Hindi si Coco yan. Si Coco ba yan? Oo, Parang anong lugar to? Si ano yung probinsyano? Parang hindi. O yung kapwa ko probinsyano talaga yun, oh. Ang Parang grabe. hindi. Si Coco yan, oh. Ano ba yan? Ay, ang ganda ng... Nakita mo yung mga building, lalaki? Ay, yung bus, oh. Saan kayo galing yan? Saan yung pupunta yung bus na yan? Ang ganda. Sorry yan. Nakakatuwa dito sa Manila. Sana may baya ko dito. Ang daming motor. Ang bilis na kaya kulay orange. Ang ganda ng motor ng orange yun, no? Yung pa, ang dami naghabulan sila, oh. Saan kayo pupunta mo ngayon? Luneta nga. Sa Luneta rin? Lahat tayo pupunta Luneta? Hmm. Pagdating natin ng Luneta, babalik ulit tayo? Ikot lang. Oh my gosh! Ang sarap! Ang daming... Ayan, may tulay dito. Ayan, oh. Ayan. Ay, ayaw ko ng jeep. Parang probinsya na dito ako sa Manila. Pangit-pangit naman yan. Ayun. May Trinoma. Oh my gosh. Ay, landmark. Ay, sorry, hindi ko alam yung Trinoma. Landmark pala. Ayun. Station ba yun? May train sa taas. Saan pupunta yun? Baguio. Maganda rin. Diretso na lang tayo ng Baguio. Sige. Sundan natin yung MRT kung saan yung pupunta. Para din pala ditong Hong Kong. Yung nakikita ko sa TV, oh, ang daming building. Matataas, malalaki pa. Ayan. Ayan, ang bilis ng taxi, oh. Tingnan mo. Gusto mo magpunta muna dun sa ang likod na mall? Ano yan? Yung nadaanan natin na mall, maganda ba doon? Yung may Vertes? Yeah. O sige, hindi pa ako nakakarating doon. Maganda siguro yung... Sige, pumunta tayo. Paano pag ginabi tayo papuntang Baguio? Mahabol ba natin yung MRT? Wala ba traffic? Traffic. Saan ang traffic? Ayun, mga nakadilaw. O, yung nadaanan natin kanina. Mabagal pala yun eh. Tapos yung puro dilaw sila. Ang ganda. Mga dilawan. Aba. Dilawan saka nagsama-sama. Oy, mga dilawan yung tatlo na. Yung isa walang sakay. Pero yung isa may kasamang dilaw din na nakadilaw. Yung jeep puro dilaw din, no. Ay, ang ganda pala dito sa Manila. Ay, mga tinatayo na bakal. Ano yung bakal na tinatayo na yan? Para saan yan? Inodoro. Inodoro, ang taas naman yan. In 200 meters, make a U-turn.
Ang ganda dito. Parang bagong gawang ano. Saan yung papuntang Manila? Yan. Dito rin ang daan papuntang Manila. Mm. Ba't parang pasikip na? Hindi naman to yung ano eh. Kala ko ang ganda-ganda. Pupuntang Bicol. Ganito. Papuntang Bicol to? Mm-mm. Anong oras tayo makakarating ng Bicol niyan? Alas 3. Oh my gosh, hindi pa tayo nakakarating ng Baguio. Pauwi na tayo ng Bicol. Barangay, ano yung barangay pa? Bagong Pag-asa. Oh my gosh, sana may pag-asa pa rin tayo. Ganda sana kung diretso, no? Yung naghahabulan ng mga sasakyan. Gustong-gusto ko yung kaninang ano napanood na ay ano, dinadaanan natin. Tapos naghahabulan yung mga sasakyan, nag-overtake pa ang bibilis. Parang ano, para lang naglalaro ng computer. Alam mo yon? Alam mo ba yon? Yung parang, Yes, parang nagre-racing sa mga computeran. Dati naglalaro din ako doon sa ano, malapit sa eskwelahan sa probinsya. Nakakamiss din ah. Sarap pala ano, sana may kotse rin ako na ano, mabilis. Yung ano, tumatakbo ng ano, pari 250. Kaya mabagal. Medyo bumagal ng konti. May McDonald's nga dun, no? Kitang-kita naman dito eh. Pero, ang daming parang harang ng mga sasakyan. Dami-daming kotse kasi. Saan kayo pupunta yan? Luneta. Sa Lunita lahat? Bakit di yung papunta dun? Lunita rin. Ito Lunita rin. Ilan bang Lunita? 5. 5? Saan yung isa? Sa Baguio. Sa Baguio. Doon na lang tayo sa Lunita, sa Baguio pupunta. Ayoko dito. Tama na. Balik mo na. Bye muna guys. Ano yung traffic ko? Hindi kami makaalis. See you next time. Bye-bye. Bye-bye. Labas na kami dito sa parking ng Vertis. At least napasok ko na yung Vertis. Napakaganda. Napaka-class niya. Ang daming shop. Ang lalaki. May mga Japanese store. May Korean food market. Japanese food market. Ayan pa. Labas na kami dito sa parking lot. Nasa underground parking kami nag-park. Ayan. Ayan, palabas na. Ang saya-saya, diba? Makunta ka naman yung Baguio. Sana makarating kami ng mas maaga para maabutan namin kung gaano kalamig yung Baguio. Pupunta rin kami ng Lunita pagdating namin sa Baguio. See you guys. Don't forget to subscribe on my YouTube channel for more updates. Thanks.